Welcome to the vlog. Ang gagawin natin ngayon, i-unbox ko yung isa sa mga nabili ko sa Japan. It's a pre-love item. Alam niyo naman sa Japan, maraming mga stores for vintage or yung mga stores ng mga used items, ng mga luxury brands. So, may nabili akong isang item. I-unbox natin today. Taran! So, alam nyo na. Ito ang laman. Charot. So, yung nabili ko na used item, it full inclusion. Meron siyang box, meron siyang dust bag. Tapos, papakita ko sa inyo kung ano yung condition niya. Okay? Yung condition ng bag. Kasi nga used na siya. Meron siyang, ito lalagyan ng strap. Diba? Hindi ko alam kung gaano kahaba ito. So, it's very nice. Ganda pa yung condition. So, yan yung strap. So, ito yung dust bag. So, ito yung kulay. So, nakuha ko it's the Evelyn 1 GM size. Parang nasa 13 inches. Ang laki. So, ito po. Maganda po yung condition. Parang rank SA. Parang it's as good as new. Kaya napabilig ako. Kaya nabili ko siya. Kasi maganda yun. So wala siyang pocket. Sa likod. So yan po yung kulay. Diba ang ganda? Mukhang bago. Ayan. Ako ba ginagawa ko? Ayan, diba? Mukhang bago. Yan yung ano niya. Yung sabitan. So, yung likod. Ito yung harap. O yung loob pala. Sorry. So, maganda pa. So, diba ang linis? It's really clean. You know? Kita nyo ba? Walang dumi. Very clean. Perfect condition talaga siya. Ayan. So it's made in France. So yung loob niya parang suede. Yung texture. Okay. Kabit natin yung strap.
siya. Yan pang crossbody. Na yung size. Pero shoulder, ganda yung size. So yun lang guys. So pag punta kayo ng Japan, make sure dumaan kayo sa mga pre-love item stores nila. Ang dami. Tapos syempre kung bibili kayo, make sure yung siguraduhin nyo na maganda yung condition. Tapos hingi kayo ng bag, hingi kayo ng box. May mga stores na nagbebenta sila ng hindi kasama yung mga dust bag tsaka box. So kailangan mong bilhin separately. So ako naman, I had to buy it. I think additional 5,000 yen yata. Mga ganun. So make sure, tignan nyo yung condition niya. Tapos may mga ranking sila, rank A, A, B or something. Depende sa condition ng bag. So sunerte ako dito na parang rank SA. It's as good as new. Kaya binili ko. Okay? Yan lang. Thank you. So, kasama. Pakita ko sa pagkaran. So may mga paper din siya. May mga paper. Yan. Okay? So marami kung sa Shinjuku kasi nagstay kami sa Shinjuku. Pumunta kami sa Tokyo, Shibuya. Marami doon tabi-tabi. May mga stores na maliliit lang siya pero ang dami nilang items. So make sure bisitahin niyo siya. Yung mga stores na 'yan. May mga stores na bawal ang phone. I mean bawal mag-video. May mga stores na pwede naman. So, depende sa stores. Minsan mahigpit. Minsan pictures lang pwede. So, ayun. Next time ulit, papakitaan ko kayo yung iba ko pang nabili. Okay? Yun lang. Kaso sinara na. Nakita ko to sa vlog. Oh, yan guys, oh.